Matapos ang serye ng taas presyo, bukas ipatutupad ng mga kumpanya ng langis ang oil price rollback. At para yatid ang detalye, may live report si Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? Chris, inaasahan ng oil price rollback bukas pero para sa iba't ibang transport sector masyadong maliit ang 20 centavos na oil price adjustment. Magpapatupad ng oil price rollback bukas, September 26, ang mga kumpanya ng langis matapos ang 11 linggong sunod-sunod na oil price hike. 20 sentimo ang bawas sa kada litro ng diesel at gasolina, habang 50 sentimo naman sa kerosene. Dahil sa mababang demand, problema ngayon ng ilang negosyante ang pagkabulok ng ilang panindang siling labuyo. Kaya naman ang ilang tindera, pili-pili na lang ang mga maayos pa na sili at saka nire-repack. Malulugi. Nasira na pinipili ko na. Nagsimula ng bumabang presyo ng siling labuyo mula sa 600 hanggang 650 pesos kada kilo noong nakaraang mga linggo, bumaba ngayon sa 300 hanggang 350 pesos kada kilo. Marami na pong supply ng labuyo. Bababa pa yan kasi diretso na yung araw. Yung mga mura lang ang binibili ko. Parang yung silin, mama. Oo, yung mga tinitingnan ko lang, yung mga mura. Paliwanag ng samahang industriya ng agrikultura na apektuhan ng supply ng sili matapos manalas ang mga nagdaang bagyo na sinasabayan pa ng paglakas ng habagat. Mga 2 weeks time, we hope na yung mga nasira, hindi totally sira, yung mga bunga lang para at least may baba yung presyo ulit. Chris, kasabay ng pagbaba sa presyo ng siling labuyo ay bumaba din ang presyo ng ilan sa gulay, partikular ng native na vegetables, gaya na lamang sa talong na kung saan ang presyo sa ngayon ay nasa 100 pesos kada kilo. Ang talong naman ay nasa 50 hanggang 80 pesos kada kilo. Ang kamatis ay nasa 70 hanggang 100 pesos kada kilo. Ang ampalaya ay nasa 100 pesos kada kilo. Medyo tumaas naman ang presyo ng ilan sa highland vegetables gaya ng carrots at ng patatas. Wala namang pagtaas at wala ring pagbaba. Stable lamang ang presyo ng pampalasa gaya ng sibuyas, bawang at ng luya. Samantala, Chris, sa presyo naman ng bigas sa ngayon, sa monitoring ng Department of Trade and Industry ay nasa 40 hanggang 50 pesos kada kilo ang presyo ng bigas sa iba't ibang pamilihan dito sa lungsod ng Dagupan. Chris? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.